Tingnan naman natin kung gaano kapatok ang commercial na ginawa mo, EJ. Let's watch this, mga monster! Kung taga-ayos level na talaga ang paghihilik, nako, usually binibigyan na yung pills, tama? But no, wag. Kasi may alternative na tayo sa sleeping pills. Ito ang all-natural, 100% organic Snore Cubes! Kesa umasa kayo sa mga tabletas na yan, itong Snore Cubes ang gamitin nyo. Nako, siguradong di nakaka-addict. Tunawin lang sa isang tasang mainit na tubig at inumin ito 15 minutes bago matulog. Garantisadong tahimik at walang putol na tulog. Ang sunod ito! Available in 3 flavors. Nako, chicken. Magigising ka sa tilaok ng manok. Nako! Beef. Magigising ka sa busina ng sasakyan. Beep, beep, beep. And pork. Of course, 12 hours na tulog. Pag ininom mo siya ng 4 a.m., magising ka din ng 4 p.m. Kaya, Snore Cubes na! Wow, mga monster! Mga monster! Talagang grabe ha. Talagang very innovative ang ating mga online sellers. Kaya talagang pinag-isipan talaga ang produktong ito na inaalok ni EJ. Pero EJ, ano ba ang inspiration mo dyan? Napakarami kasing na mga tao dito sa lugar namin na humihilik. So, gumawa talaga ako ng produkto na ganyan. Yes? At di lamang po 3 flavors ang ginagawa ko. Meron pa pong, yes, may gagawin pa po akong 87 na flavors. Wow, ang dami ah! Pero ginagawa ko na po talaga siya ngayon. Lalo na dito sa Cavite, meron kaming alamang flavor, mga ganyan. Wow! Yes, mga talaba flavor. Matindi. Sarap yan. Tingnan naman natin. Ano kayo masasabi ni Mang Ray? Mang Ray? Sobrang nakaka-amaze, nakakamangha yung produkto mo. Very convincing. Ang ganda nung pagka-deliver mo ng produkto mo. So, mayroon kang Oo. PowerPoints Yes. para mainganyo yung mga mamimili mo. Anay Noemi, nakapusangot pa rin talaga ang mukha mo. Anong masasabi mo naman? Nababalitaan ko na yung produktong yan ni EJ. Sikat na sikat siya sa social media ngayon kasi pero ang gusto kong subukan Yes. yung bago niyang flavor na malapit na ata next month. Tama ba EJ? Yung bago mong flavor ng Snore, Anong flavor to? Snore Sinigang. Yes, ginagawa ko na din yon. Maraming salamat, EJ!